So, nandito na naman po ang inyong Inday YanYan. May bagong recipe na naman po si Inday. Ito yung Lumpiang Dulong. Wow! Ang cup po natin, ito po yung dulong, tsaka bawang, tsaka sibuyas. Tapos nag-ir-ir ako ng carrots. Tapos lumpiang Shanghai. Nasa inyo na din po kung anong ilalagay ninyo, magic sarap ba or asin. Sa akin po ay magic sarap ang aking ilalagay. So yun na po. Mag-uumpisa na po tayo. So na po, ilalagay muna po natin yung dulong dito sa malaki na bowl para mahalo po natin. Tapos ilalagay natin yung bawang para mabango siya. Tapos sibuyas. Tsaka haluin po. Lalagay na din po natin yung carrots. Yung inirik-ir na carrots. Tapos paminta. Tapos lagyan natin siya ng isang itlog. Itimplahan na natin, guys. Nalagay ko lang tong isang magic sarap. Hindi ko na siya lalagyan ng asin. Ito na lang po, magic sarap na lang po. Halo lang ng halo. Ayan guys, okay na po siya. Nahalo ko na po siya. Ngayon po ay babalutin na po natin. Babalot na po tayo, guys. Nagmukha siyang bagoong.
aking lumpiang dulong na balot ko na po. So, ngayon po ay pipirituhin na natin.